nating silipin kung paano nga ba ginagawa ang isa sa mga sikat na produkto ng mga taga-Pulanggenyos dito sa Bicol. In Southern Tagalog, tinatawag nila itong sangkaka. Pero hindi sa Pulange, kanakulaw hindi sa kalamay. Galing nga pala ito sa katas ng tubo. Ang unang proseso ay isasalang ang pinutol na tubo dito sa tinatawag nilang machine presser upang makuha ang katas nito. At ang natirang tangkay ng tubo ay gagamitin nila ito upang panggatong mamaya pag magpapakulo na at gagawa ng kalaman. Unti-unti na nga palang iniipon yung mga nakukuhang katas galing sa machine presser. Dito nga pala ginagawa yan sa Barangay Balaba dito sa Pulange, Albay. Marami na nga pala silang naipong katas ng tubo at ang susunod dito ay sasalain upang matanggal ang mga impurities nito o mga dumi. Ayan na nga pala yung mga natirang tangkay kanina, gamit na gamit sa panggatong. At yung kanilang lutuan ay improvise, gawa sa lupa, tinatawag na igang. Dito nga pala lulutuin yan sa mga malalaking kawali. Ang tawag dito sa Pulange ay kawa o talwasi. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa ibang lugar. At unti-unti na nga kumukulo at tinatanggal na ni tatay yung mga dumi. Para sa po, Alitay. Para sa po. Ano po? Ay, pag di mo ang binita ka ni Kan, may sobra ka niya. Kaya lang, may binita ka niya, pag di mo ang binita ka ni Kan, pustan. Kaya apaw ka. Ito na magkasang kalahin na. Ang tamis ko nung sabi ni brother, nga siyempre matamis ta kalamay. Ayan na mga karil, kumukulo na, malapit nang maluto yan. Dire-diretso nga lang palang hinahalo yan guys, para hindi umapaw. At ayan, kumukulo na at ingat-ingat lang kasi sobrang init niyan. At maya-maya pa ay aalisin na yan at hahanguin sa apoy. Minana pa pala natin yan nung panahon pa ng Kastila ang paggawa ng sangkaka. Maraming ang pwedeng paggamitan ng sangkaka. Pwede sa paggawa ng biko, champurado, at iba pang mga native delicacies. At pwede rin siyang gamitin as alternative sa asukal. Kung mapapansin nyo guys, kahit hinango na yan ay tuloy-tuloy pa rin yung paghalo. Kasi may chance pa siyang pwedeng umapaw. May isad pang rason nganing makaturog sa kalamay, may madali na sanang magtunton. Nganing kina, madali na sana siyang ipalay sa bab. Ayan na nga pala guys yung magiging hulmahan niya, yung bao. Diyan ilalagay yung nilutong sangkaka at hahayaan lang ito sa bao hanggang sa tumigas. Ayan na siya guys, unti-unti nang isinasalin sa kanyang hulmahan. Hihintayin na lang yan patigasin. Ayon sa aking nabasa, nagsimula pa pala ito sa India. Yun yung pinaka place of origin niya at ginagawa pa ito nung 1600. Pero sabi ni tatay, sa mga Kastila pa raw ito namana kung paano ginagawa. Hindi nga lang pala isa ang pagawaan nito dito sa Pulange, marami. Nung unang panahon, nung wala pang mga makina, ang talagang ginagamit dyan is kalabaw. Pero hindi na natin inabutan yun. Maraming salamat nga pala kay tatay at sa kanyang pamilya dahil binigyan kami ng sangkaka. 36 na piraso. 36, 18. Sakal. Ay may bakante yung kalamay. 18 sakab. Kwinta na sa sunod 60 kada sakab. Okay, kung ganun project. Hindi kitang makaabot na sa ibang bansa. Halimbawa kung 20. Ito ko nga nito. Taning malik na. Hindi. Kanaya na ilugang di man may ludab. Kadi style aw kan sublower no wa. Sa pagday kan di man may kalakaga, di man may ludab. Kaya puro gay purpose. Kadto man.
Kasabi yan nila, uwan sa nakanikan. Pag daman uwan nikan itong pailuwasan nikan ko, di mga nagili ko may dali. Dahil ito, kanto, ito na nailuwas ng asaw. Hindi da man nailuwas na asaw, hindi ta. Iris na kanikan. Nilos man swangin ito. Ito, paluwas man talaga ito. O kanto kan outlet. Hindi ka nangin. Murag man ah. Murag talaga.